Yung mapapangasawa ko ay na God-fearing. Siya po kasi yung laging nagsasabi sa akin na si God na ang bahala, ang Diyos ay may awa. Siya po yung parang positive lagi sa tuwing may problema kami dinadanas. Describe kasi I know na kung ano siya, siguro isa sa blessing dumating sa akin. Then sana yun nga, huwag siyang magbago. Then kung ano siya, kasi kung ano siya, yun yung mahal ko muna siya. Masarap magsimula sa una hanggang sa katapusan, hanggang sa oras na ito ay masarap. At sinong nagpasarap dito? And who maintain and sustain such grandeur? It is God Himself. Salamat kasi umabot tayo ng ganito. Hindi natin inaasahan na tayo rin sa huli. And sana huwag kang magbago. Kung mahal kita dati, mas mamahalin kita ngayon. At sa mga darating pang panahon, mahal na mahal kita. Congrats! Salit mo kayo sa flower. Yeah.